Lamil ba? Alin nga, tatara mo? Dead ma. Dead ma. Kaya mamaya, pag ano, tinto ka kaya, makulit na. Oh, nanangal. Say, ngipin lang. Ice cream mo. Bajis, kasi mambayar yan. Ice cream mo. Thank you. Pesos lang yan, 40 pesos. Ice cream ka. Malalaki ice cream. Hala. Ano, pag-ibig naman. Magbaho kami si Mabel. Happy kami na si Mabel. Kuya rin kami manong kami. Pero ano, dyan kayo nung nadya kayo dyan dito mga manong. Sarap ko kayo nito. Kasi nesa dito. Namatay. Namatay ng ilong. Kunwari labayan din. Walang isang araw na dito yung ha? Kayo kasi kayo. Agad. Ay, dito to. For example, Anong oras ay? Wala magpapaludya, anak. Mapita. Sutay. Kari-karitan. Pati go, tika kari ah. Sikoy. Gaway ko mo, kasunta ka na. Sige, gumatigo. Ito mo sa God chicken. Si inyong urong. Marvin. Yan, yan, yan. Kari-kari to. Wait, wait. Kiss, tita, kiss. Bibe. Nagalaw. Kiss, tita. Amansyo. Oh! No. Kiss, tita. Dali.
Ah, kiss tita. Kiss. Kiss tita, may tunog. Dali, kiss tita. Ani. May kana ka to si Makuro. Gabay-gabay daya. Alam ko. Matahimik mo nga. Ngalay ka. Wala. Bibi, kiss na, kiss. Kiss tita. Kiss tita. Ay, tita, kiss. Wow. Matitutan eh. Ay, matitutan. Mga para titutan. Isa. Makautulin sa. Hindi lang yung may dititon sa kayo di man. Naningunan nyo man. Alawang bulutan. Mama, papa, tata, ate. Wow, katuta. Katuta. Oh, may lagaran tatula. Sa'yo yan. Kar-kar yan eh. Kaping may ano siya. Ako muna ito. Meron na? Ayos ah. Ayun yung gulay. Ha? Ha? Solo na lang eh. Solo na lang yung ano. Eh.
Coffee na yan. Ano at sabi mo? Ano sabi mo? Uwi. Uwi. Ice coffee alamak. Puro malamig yan. Chocolate. Chocolate to? Wala na konti? Seme. Ano yan? Ano ba yan? Cappuccino? Ha? Kapait yan. Ha? Kapait talaga yan. Nongo, nongo. Nongo. Nandito susi niyo. Burrito yun, burrito. Tago mo muna, tago mo muna. Tago mo muna. Burrito yun. Diba, sura. Video. Tanga, dila mo. Dila mo dita. Dila ka natin isa. Burrito. Dito lang. Agak makasumpa. Sasakit na nito siya. Magpundok-dikit ko niya. Pero tes kaya sabi. Nagkakabigal ka ng Ano na
Sponsor ah, sponsor. Kape ka, magkape ka dali. Lipat ka dito. Isa ni batay mo ba? Bang nabata di ba? Tani mga kogi ni. Baka makatulog siya. Dati mo. Diyan na yan. Eh?